Yan, magandang araw ulit sa inyo lahat mga katek, and welcome back again to our channel, no? Meron naman tayong bagong video ngayon. So yung video natin ulit mga katek ay makita nyo ulit yung ating sa thumbnails, no? Yung ating topic ngayon sa araw na ito. So bago po tayo magsimula ay gusto ko unang magpasalamat mga katek sa mga nag-sponsor sa atin, no? Ng isang ESR meter. So ito pala ay galing kay Sir Albino Mendez, no? The Mechatronic Body, yung kanyang pangalan sa YouTube. So bro, nandito na, natanggap ko na. Kasi ito mga katek, una pa itong ipinadala sa akin doon kay Papa Marco, pero nauna yung kay Papa Marco, no, kasi naligaw yung taga LBC sa pag-deliver napuntang Maynila. So binalik dito, so ngayon natanggap ko na, no. So unbox natin. So maraming salamat pala sa iyo bro Albino Mendez sa yung maagang pamasko, no, yung ating sponsor na ESR meter. So maraming salamat sa iyo bro, at meron pang love letter na kasama mga katek. So shoutout sa iyo bro Albino Mendez, the Mechatronic Body. At sa mga kaibigan kong mga nagpa-shoutout, no, sa ating previous na video, so shoutout natin ngayon. Shoutout kay Ryan Sortek, uy kapangalan ko to from Sorsogon City, shoutout. Shoutout kay Alvin Technology Technical, my channel, sana suportahan natin, no. Shoutout din kay Rodilo Estares from Negros. Jimrek Estrella, shoutout. Kyle Aaron Calapano from Eastern Samar, kaibigan ko, shoutout sa iyo bro. John Gars Mix Vlog, my channel, sana suportahan natin. GP Electronics, my channel, no, sana suportahan din natin. Lina Pasqua, shoutout. Arsenio Junior Gumadla, shoutout. Bone TV, shoutout sa iyo bro, at my channel, no, sana suportahan din natin. Shoutout din kay MG Works Tech PH, my channel, support din natin. Robert Kapakaw from Ormoc, shoutout. Ipoy Conde, shoutout sa iyo bro. Romel Esterena from Bataan, Davao de Oro, bagong kaibigan natin, shoutout sa iyo bro. Shoutout din kay John Fabrigas Paleble from Batangas Jansel Electronics, shoutout. Josipa Tan from Bertan Electronics. Ireneo Di Guzman, shoutout. Ayeng Tech Vlog, shoutout from General Santos City, shoutout. Jotech ng Santa Maria, no, Occidental from Roderick Sator, shoutout sa iyo bro. GC Hitoses, Jess Electronic from Taguig Western Bikutan, shoutout. Shoutout din sa aking kaibigan na si Ridwan Electronics, my channel, sana suportahan natin mga katek, no. At kay Mila Santos, shoutout sa iyo. At sa mga gusto mong pa-shoutout mga katek, ay pwede po kayo mag-comment sa ating comment section nyo para ma-shoutout kayo sa ating next video. So simulan natin itong video mga katek. Yan, magandang araw ulit sa inyo mga katek, and welcome back again to my channel. Ngayong araw mga katek ay meron tayong bibidyohan dito. Bali ito ay isang bali binuksan ko na to kasi yung problema ng may-ari nito ay gagana daw siya, pero kumukurap nung matagalang gamit. Nawawala yung picture, nagbabago yung kulay ng picture nito. So bali ang model pala nito mga katek ay isang LG na 47 inches. Bali tingnan natin yung cover ng unit natin. Punta muna tayo ito sa labas. So yan, bali yung model niya ito ay isang LG 47 LK450. Ayan, bali tayo sa loob. So yan mga katekno, bali check muna natin kung para makita natin yung problema nito. So ayan, saksak natin, no. Punta tayo dito sa ating mirror. So ngayon mga kateknong, natapos ko ng linisan nung ginamitan ko ng vacuum para kasi marami ng mga alikabok. So nung pagkalinis ko mga katek, ito yung kanyang problema. Bali nung chinik ko pa to sa yung pag-receive namin, gumana siya. Tapos kapag ginagalaw natin dun sa bandang likod, nagkakaroon siya ng discoloration. Tapos na iba, nawala yung kanyang yung picture niya, backlight na lang. So ngayon matapos nating linisan, no? So ganito na yung kanyang problema. So kung mapapansin nyo, medyo bluish yung kanyang raster, hindi talaga plain na kulay white yung kanyang raster, hindi malinis.
So try natin mga katekno kung gagalawin natin dito sa kanyang bandang ganitong mga problema mga katek, nandito yung mga base nun doon sa mga na-experience ko, nandito sa kanyang LVDS yung problema. Kasi medyo matagalan na yung unit, nagkakaroon ng corrosion itong kanyang LVDS. Yan yung mga connection niya, may mga kalawang, tapos naglo-lose na yung connection niya dahil sa sobrang gamit na rin siguro mga katek, no? So yun mga katek, bali ang gagawin natin dito, try natin galawin itong kanyang LVDS. Try natin galawin kung magbabago ba yung picture natin dito sa ating unit, no? So try natin galawin mga katek. So ginalaw ko yan. So yan mga katek, no, kung makikita natin nagbabago yung kanyang yun mga katek, yung kanyang display. Ayan, kung makikita nyo mga katek, ginalaw ko yan. So ngayon mga katek, ang gawin natin dito, bali lininisan natin tong kanyang LVDS na papuntang T-con, tapos itong kanyang LVDS na nanggagaling sa ating mainboard. So yung gawin natin, try natin na linisan ng carbon eraser, no? At try natin kung gagana ba yung gagawin natin. Kasi ito pangatlo na tong gawa, pangatlong experience ko na to na problema. Bali yung isa ay dun sa Toshiba, tapos yung isa naman sa Sony. Ito ngayon naman ay ito ay isang LG. So try lang natin mga katek, na pagtyagaan natin tong ating video ngayon kasi ito lang yung tanggap natin. So yung mga katek, post muna tayo magsiset up ng ating camera para marinisan natin tong ating LVDS dito. So unplug muna natin. Post tayo ulit. So yung mga katek, no, bali na plaster natin yung ating camera ngayon. So ngayon tatanggalin natin yung kanyang LVDS, tapos lilinasan natin na kumuha ako ng kunting, ayan, ito ay isang carbon eraser. Bali kumuha ako ng konti para kasya dun sa ating paglinisan. Tila niya? Ha? Tila? So mga katek, kung makikita natin, no, dito, yan mga katek, no, medyo marumi na yung kanyang connection dito sa ating LVDS ngayon. So ngayon try natin tong linisan kung magiging maayos ba yung gawa natin. Kasi alam niyo mga katek, kung madadali natin to, kung madadali natin to, medyo malaki yung ating kikitain nito, no? Magtiba-tiba tayo nito. Yung boss pa lang pala. So itong gawin natin mga katek, itong ginagawa ko, pangatlong gawa ko na to ng ganito. Binidyohan ko lang para sa mga newbie nating mga kaibigan. Kasi yung mga malulupit nating mga kaibigan na mga tech vlogger, alam nila to. Maning-man ito sa kanila. So yung ginawa ko nito ay para sa aking mga kaibigan na kakumpisa pa lang sa pagiging electronics, no, technician. Yan, bali linisan natin na maayos. Tapos kuha tayo ng ano ba yung kukunin natin. Saan yung brush? Lagi nawala yung brush natin dito. So ito na. Ngayon yung mga naging dumi-dumi dun sa ating eraser, linisan natin yan kasi magkaroon din na yung problema kapag naibalik natin tapos meron pang mga dumi dito mga katek, no. So ulitin pa natin para maging malinis talaga. Yan. Siguraduhin natin mga katek na wala nang matitirang dumi. Yan, kung makita nyo mga katek, kuminis na yung ating LVDS ngayon. Ayan. So try natin itong ibalik mga katek, tapos check tayo kung gumana ba yung ating ginawa dito mga katek, no. So ibalik natin to.
ayusin lang natin pagkakabit nito mga katek, no? Kasi kapag hindi naging tama yung connection, magkakaroon ng problema yung ating display. So yan mga katek, bali natapos na natin may kabit bali ulit. Ngayon ay mag-check tayo, bali tatanggalin muna natin tong ating stand ngayon mga katek. Post tayo ulit. Balik tayo mga katek and plug in na natin. Try nating tingnan kung gumana ba yung ginawa natin. So ayan mga katek, nagkakaroon siya ng problema mga katek, nawala yung kanyang display. Ano naman yan? So kung makikita natin mga katek, ayan, medyo gumanda na yung kanyang display mga katek, na wala na yung bluish na kulay. Pero nung galawin natin, kahit galawin natin ng konti, ayan, galawin natin para tingnan natin sa screen, ay mga katek, bumabalik yung kanyang problema na bluish display. Tapos nagkaroon ng humihinto, ayun, nawala yung display mga katek. So yan, bumalik naman. Tapos bumalik ulit yung problema na bluish. So yung gawin natin dito mga katek, no, bali hindi natin nakuha doon sa linis ng ating ginamit na carbon eraser. Siguro medyo maluwag na yung kanyang kapit dito sa kanyang galing sa LVDS papuntang kanyang socket. So yung ginawa ko, ang gagawin pala natin nito, gagawin pa lang medyo hihigpitan natin tong kanyang LVDS, bali tatapalan natin ng tape yung kanyang LVDS para magiging fix or medyo mahigpit, para maging mahigpit yung kanyang pagkalak dito sa ating main board, pagkakabit niya, para maging mahigpit yung kanyang pagkakabit dun sa kanyang main board. So bali post muna tayo ulit mga katek and papakita ko sa inyo yung ating gagawin, no? Yan. So mga katek, bali ang gagawin natin dito mga katek, meron akong nilagay na ano ba to? Hindi makita. So ito isang scotch tape. So bali yung nag-cut ako ng konti dito mga katek, no, tapos nilagay ko ito, pati ito mga katek, ito sa bandang itaas na kanyang LVDS papuntang top board niya ay tikon. Papuntang tikon, nagkaroon din ng problema. So ito yung, excuse me po, so ito yung ginawa ko una, kaya nag-cut ako dito, tapos nilagay ko dito sa kanyang bandang itaas, dito sa kanyang bandang ulo, tapos nilako siya. So yun, hindi na siya, medyo mahigpit na yung kapit niya, yung pagkalak. So hindi na siya nagiging, kung gagalawin natin na hindi nagbabago yung kanyang display. So ito naman, yung gawin natin dito, ito yung kanyang sa bandang ibaba, ito naman yung nagkaroon ng problema. So gawin natin, kukuha ako ng kunting tape dyan para itapal dito sa kanyang bandang dulo or sa ulo niya ng ating LVDS para hihigpit yung kanyang pagkalak mga katek, no. So tanggalin lang muna natin yan. So set up muna natin yung kanting stand. Yan, tatanggalin natin muna. Mahirap, bigas na kasi. So ayan, no, muli natanggal na natin. So ang gawin natin dito mga katek, kukuha tayo ng kapirasong tape dito sa ating itaas. Sanay zoom lang natin, no, sa bandang itaas niya. Ayan yung tape na makita nyo, kakat na tayo ng konti dyan, tapos lagay natin dito sa kanyang bandang dito mga katek, dito sa bandang ulo niya. So pakita natin mamaya, cut muna tayo. So ayan, bali nakakuha na tayo ng kunting tip dito mga katek. Tapos itatapal natin dito sa kanyang bandang ulo para magiging mahigpit yung kanyang kapit nun pag nailak na natin ito mga katek. So yung mga katek, tingnan nyo mga katek yung ginawa natin yan. So ayan, tinapal natin yung tape na kinat natin, tapos lagay natin to ulit mga katek para tingnan natin kung gumana ba yung ating ginawa dito.
Sana gumana naman. Yan, so balik natin. Ayusin na natin mga katek, no? Yan, medyo mahigpit yung pagka-lock niya. So, ayan. Tapos, pause muna tayo mga katek. Tapos, isasaksak ko muna to mga katek, no? So, ayan. Bali, pakita natin na sisaksak natin to. Yan, plug in tayo. Tapos, kunin natin yung camera. So, ayan mga katek. Nasaksak na natin. So, ayun. Ayun mga katek, luminaw yung ating display ngayon, yung kanyang raster, no? So try natin kung gagalawin nito mga katek, kung hindi na ba talaga babalik yung problema niya. So gagalawin natin to mga katek, no? Gagalawin natin yung kanyang EPDS, tapos tingnan natin dun sa screen kung hindi naman nagbabago. So yan, ginalaw natin yan. So yan mga katek, no? Hindi natin nagkaroon ng problema, hindi na bumalik yung problema na bluish, tapos biglang nawala yung kanyang raster. So ayan mga katek, nadali rin natin. Katsamba naman tayo ulit nito mga katek. So lagyan ko muna ng signal mga katek, no, para makakuha tayo ng pickup. So sandali lang, mapupost tayo ulit para makapaglagay. Hindi na lang tayo magpupost, diretso lang tayo nito mga katek, kasi naka-antena naman siya. So lagyan na lang natin ng antena, no, baka may makuha tayong kick up tayong signal nito. So ayan, nilagyan natin ng antena. So hindi lang natin yung flash drive gamitin natin, kasi yung flash drive natin kailangan pa ng remote ng LG. Hindi naman hahanapin pa natin yung ating remote. So ayan, ano ba naman yung medyo ang pangit ng display namin dito mga katek. Anong channel ba to? So lipat lang muna natin mga katek, nung hanapin natin yung kanyang. So mga katek, na pasensya na, naputol yung ating video kanina. So ayan, bali nilipat ko na yan sa medyo malinaw na channel mga katek. So medyo intermittent lang siya, kasi sa sinabi ko na sa mga dating video ko malakas yung aming pickup dito sa channel 7 na nasa channel 11, kasi malapit yung tower dun sa GMA dito sa aming lugar. So medyo intermittent siya, pero yung display niya malinaw naman. So yan mga katek, no. So bali naputol yung, kasi dun sa bandang ilalim yung mga katek, yung yan tinukot ko yung channel niya para makapaglipat tayo ng medyo malinaw na channel. So yan mga katek, saksak na naman ko muna to ng USB. Ayan, para makita nyo talaga na clear na yung kanyang display, wala na yung bluish. Tapos nung ating ginalaw yung LVDS, di na siya naglulus contact mga katek. So ayan, kung makita natin yung input ng kanyang USB disk, ayan mga katek, clear na yung kanyang display mga katek. Bali nasa salamin tayo ng mga katek, no. Ayan, yung unit natin ito, ayan. So nasa salamin tayo kasi nasa mga 47 inch to mga katek Ayan, so mga katek, sana may natutunan kayo sa ating kunting isinishare na video na ito, para sa ating mga kaibigan na mga tech vlogger, at sa mga kaibigan nating bago pa lang sa mga ganito mga problema. At least sana makatulong to sa inyo mga katek. And ulit, bago pa tayo magtatapos, ay papakita ko muna yung aking mga kaibigan Ninyo Tech, yung aking backup. Ayan, yung naman si Alvin Tech yung nasa lumabas. So sana matutunan tayo mga katek, no? At maraming salamat po sa lahat ng mga tagapanood sa ating video na tumatangkilik at patuloy na nagtitiwala sa ating mga ginagawang kabutihan. Ayan. So maraming salamat sa inyong lahat. Keep safe everyone. God bless. Peace out.